For our today's video ay magluluto tayo ng kutsinta at ito ang ating mga ingredients. Ito nga pala ay as per sa aking kagustuhan kasi mas gusto ko yung medyo chewy kaya medyo binawasan ko yung amount ng water. Kaya hindi siya, dapat siya 3 cups pero ginawa ko siya 2 and 3/4 lang. Kasi may 2 tablespoons na kasama naman sa pag-dissolve ng annatto powder. So, kaya gusto ko medyo matigas, medyo chewy siya. Kaya yun lang yung water na nilagay ko. Before ako mag-start sa molders ay nagsalang na ako nitong tubig para same time ay kumukulo na siya at nag-grease ako ng molder. So walang sayang na oras, diba?